kung first time niyo manood ng videos ko, hi! Welcome! I'm Eileen. I do ketogenic diet and 16/8 intermittent fasting to be healthy and not to lose weight. Kaya I don't count calories, I just eat. For today's breakfast, medyo marami yung nakain ko nung isang araw kaya magbo-bulletproof coffee na lang ako ngayon. 1 sachet ng Nescafe Gold. Kinuha ko lang to sa hotel nung last flight ko, kaya free coffee. 1 tablespoon ng MCT oil, collagen powder, 1/2 cup ng heavy whipping cream, and 1/2 cup ng hot water. According kay Carb Manager, ang bulletproof coffee ko ay may 5 grams ng net carbs, 10 grams ng proteins, and 61 grams ng fats. Kaya para na din akong kumain ng isang meal. For dinner naman, nakainom na ako ng apple cider vinegar pero hindi ko na-film. 2 tablespoons ng apple cider vinegar plus Himalayan salt and iced water lang naman yun. Akala ko kasi nagre-record yung camera, yun pala tumigil na. Medyo madami tong dahon na china-chop ko pero pang 2 araw ko lang na salad to. Nasa Dubai ako ngayon at mahal ang salad dito, kaya panay lettuce muna ang laman ng salad ko. For my protein naman, simpleng-simple lang, pork belly. Ang ganda ng kutsilyo ko hindi man lang nahiwa kahit konti yung balat. Tamad po ako magluto, kaya salt lang ihahalo ko dito. Then, lagay lang sa oven ng 50 minutes, 50, tapos 200 degrees. Ito yung part na weird. Mahilig kasi ako sa maanghang tsaka maasim, lalo na pag pork yung kinakain ko. Kaya para sa sausawan, apple cider vinegar, hot sauce, fried garlic, chili flakes, and Himalayan salt. Hindi ko naman to ibubuhos sa salad as dressing, pero ibababad ko dito yung pork para umasim at saka umanghang. Ito naman yung part na nakapagpa-dirty sa aking keto meal. Pero pinagsisihan ko na naghalo ako ng ranch dressing sa salad. Hindi kasi masarap yung combination nung maanghang na pork sa dressing ko. Masarap pa rin naman pero hindi ko na to uulitin. Magmula nung nag-keto ako, bibihira na lang ako mag-crave ng dessert and snacks. Pero pag malapit na ang dalaw, napapa-dessert ako minsan. For today's dessert, isang pirasong dark chocolate. 2 months ago ko pa to binili. Last month, kumain kami ni Andy Bear ng tag-isang block. Tapos ngayon naman tag-isa ulit kami. Sa susunod na uli yung kalahati. Ito talaga yung favorite dessert ko, peanut butter. Isang tablespoon ng peanut butter okay na para sa cravings ko Peanut butter talaga yung madalas kong kinakain pag nagki-crave ng sweets. Guys, hindi lahat ng peanut butter keto-friendly ha. Depende pa din sa ingredients yun. Kung bibili kayo, dapat ang ingredient niya yung peanuts lang talaga, kagaya nito. Yung iba kasi may mga nakahalong sugar tapos mga unhealthy na oils. Bawal na bawal po yun. Ito talaga yung dahilan kung bakit naghahanap ako ng snacks ngayon. Ang sarap kasi magbasa habang nagko-coffee tsaka nagsa-snacks. Anyway guys, kita-kits ulit next week. Excited na ako tapusin tong The Secret kasi kumakaway na sa akin yung book ni Tony Robbins. Kaya thank you so much for watching and have a good day. Bye!